Welcome back to my YouTube channel mga kapatid, mga ka-Scorpio. Ngayon pong Sunday, November 1, 2020, 6:57 a.m. dito po sa Naga City. Nagbago po yung takbo ng bagyong si Rolly. Medyo bumili siya at napaga ang dating niya dito sa Naga. So, ito pa ngayon ang sitwasyon natin. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me, we meant to be. Yan na po. Mahangin na. Medyo malakas na hangin. Maulan. May konti na rin tubig sa labas hanggang sakong. Ayan po. So ang expected na dating niya dito sa Naga supposedly is 10 to 11 a.m. this Sunday. Kaya lang nagbago nga po yung yung takbo ng bagyong si Rolly, kaya napaga po ang punta rito. So base po sa forecast po ay ang bagyong Rolly ay magalang fall po sa may parting Tabaco. So medyo malapit pa rin tayo sa Tabaco area. So nasa ilang kilometro lang ang layo natin from Tabaco. 80 kilometers. So, ganyan. Ayan po mga ka-Scorpio, mga ka-Sorry kapatid. So let's pray po na hindi po grabe ang ibibigay niyang lakas. So yun muna po ang update natin ngayon 7 a.m. dito po sa Naga City. Mga kapatid, mga ka-Scorpio, 7:55 a.m. Sunday, November 1, Naga City, Kamso. Ito po ang present situation namin. Wala pa kaming update sa kung naka-landfall sa Tabaco City, Albay si bagyong Rolly.
8:06 mga kapatid, mga ka-Scorpio. Ganito lang po kalakas. Dito po sa Naga City. Ah. Alright, panagos kita kan sesuai can we update
Grabe. Paling grabe na yun eh. Mayo ka ng fiber, baka ng internet. Update na kinara yung mga... Sige. Palimay, nasa may pili na ba? Tama yun yung interpretation ko kanina yung nasa may dinag. Ay, happy listening, Tintin Siciliano. Ingat ka mo dyan, Tintin. Alright, kuno ka na report ni DJ Kuya Puboy. Kuya Puboy, gusto ka mo dyan sa Parkview? Morning, medyo makupa kaya ang pagkakasama sa ako yung location yung Ako guys, ang sitwasyon namin dito sa Naga City. Inom ko muna po kanina dahil grabe po talaga. Kaya po kami kuryente ngayon. Nakita nyo po yung gaano kabilis yung ulap. Kaya po yung hangin na dala ng bagyong si Rolly. Grabe yung lakas. Tingala ko mga guys. Ito. Malupit. Kaya po mga kapatid, nasa ano na raw po, lumana po na Naga City, nalabang sa Marino.
Salamat po kung sa Panginoon Diyos sa sana naman po yung grabing dinulot sa aming buhay ang bagyang si Rolly sa properties na talaga. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ayan po. Thank you, Lord. Salamat po sa inyong protection. Sana
So yan po mga kapatid, mga ka-Scorpio, hanggang dito na lang po. Wala na po rito sa Naga yung bagyong Soroli. Mahina na po yung hangin. Medyo bumaba na po yung konti ang lakas ng hangin ng bagyong Soroli. Pero puro tubig na naman po ang kanyang binibigay sa amin. So maglulobad na po ako. Tapusin na po itong video ko. Ingat po tayo lahat lagi at ipag-pray po natin sa mga dadaanan pa po ng bagyong Soroli. Sana po hindi po siya maging kapinsan. So sa ulitin po, God bless us all. Stay safe. Mabalos po. Guys, mga kapatid, mga ka-Scorpio, hindi ako makalabas dahil ba medyo may konti pang ulan-ulan, pero salamat po sa Panginoon Diyos at umalis na rin. Bye-bye po at medyo lobad na po ang cellphone ko.